maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Doktrina Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula patutunguhan ng Espiritu, at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita, material, sa daigdigang di nakikita, Espiritu, sa pamamagitan ng talay-tayan o bibig. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hanggan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan, at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasawak sa lahat ng bagay at sa bawat mangyayari, at ang umaayon dito ay isang tunay na religion. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at paggawa niya mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay isang pinakadakila at pinakamataas na puruan. Ang Espiritu, ang pansamantala ng katawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatiling sariling pagkatao o pangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasadalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi sa lahat ng bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu pagbantayan sa mga tao ay isang katotohanan na patunayan ng mga kapatid. Ang mga kaloob o biyaya sa paggagamot at pangkitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala ng Biblia.
sablang Ama ninyo at ibalik kayo. Ikay ang kamawan, bayang mayakit, ingkune manukar. Bayang mayakit, ingkunenen mibayit, karingbalang pusoyo, inlagyo na ninyo. Inlugod, ampon kalam, kaya kayo yung hanggapan. Oras. Masayang, masagana, at kapayapan, abayong banwa. King kapinanditan niya. Pasibayong, bayong pecha, bayong banwa, at bayong pamatao. Sana ingati yung babayso. Yung oras sa hindi, banal at itlo ninyo. Kailagala, tingbalang kasarinan. Udingiti, tingke kayong mangayawos, hingaldoning sabat. Ibiyeya, tingbalang katungkulan. Sambanye, ang pongkulan niya, itang Diyos, hingayang mga Espiritu, ang pongkulan. Sabda. Ulingiti, ing mabilog ng katungkulan, ng balang nilalang. Tulutan na sa itang mayubayang ginong malimuna, kayang upaya. Ibalabal na karimbalang katao, ingkalam na ang punupayan na kareting at iyong ganap ang makasadya ay ating kanila. Maglasang himuli na ningalang hanggang kayang lugod. Alam na, ibabiye na, ituturo na, ampon ipakilala na. Insab lang madulit, ampon maya, amalyari ng tukyan, tingbalang. Bayang trechayo, bayang banwa. Nung karingati yung nasabi ni eskwela niya, kaya iyong mayayakit, muna nang itutang, ang boni pasulat, ning medong matalagturo. Karay-karay ang sasakupan bilang estudyante. Nung nanong itang maling karelang arapat, aking nilabasan kabanwa,
At nung nanong ingguri ng marapat ang maya, ingbanwarang. Dapat di kayong kitna nyo marilin balang sarili. Nung nanong dapat amalyari yung bayo. Nung ninong dapat yung pakisabyan, karengke kayong kapatid. Ay yung kakasunod. Nung nanong ingati yung iba yung karengke kayong pangatao. Abagyetunis, hike kayong kasabi. Ing Diyos tinina na kayong ganap ang kaisipan. Malayaw pumili, king matulit ang ponmari. Dapat, nabingon, ing pangatsuwi. Malambat ng panahon, ingke kayong lalakaran. Di naglusan ng ulaga, inggas-gas na rin balang ke kayong ilis. Pakamalan yung ingge ape parang naning Diyos. Tingnan yung ulaga, ingbalang pangalalang. Ikinyo ingbalang pagiging, ingamanin Diyos. At ibalik yung hiheyang pamamawal. Ibalik yung ingbalang lubiyo. Magreforma, malalagway ang naman sabihan karibalang katao. Muna yung lawan, balang keta yung kasalinan. Bayo lawan, itang lupang. Muna yung linisan, balang keta yung sarili. Bayo ko mag-linis. Sumaw ka rin na libot. Hihuli na niti. Alantok na, pag-aralan. Delwan, kabiyasan. Lumang ikaragol, ingati yung tinubong bini, ang kabiyasan. Karibalang sarili. Pakikuwanan mo. Itimaging karampatan lang. Ibalang dapat inganapan. Bayong pechay, bayong sarili. Tunay pinsanang ni bait nege kayo, iglayunin niyo, bukod kin naman. Nune pa mo mayayakit, tunay tutuki kabulutan ng Kristo. Gagaloya, gagawaya, lalakad niya, libutan na ning kasakitan kapag sumagot. At
ating beyatan, higayang nagalan. Sa blanganak na rin Diyos, ayati yung ganap, adaranda, kareting naman. Ulit-ulit, mga manglalibanan ang kanya. E bukod, ingati yung makaluglo, ang buwan makagandang ikaw. Tingnan yung katawan, imbalang aman, kaya kayong marimla. Uli mong bukod mo, aman, ingati yung kaya kayong kakalwan. At alang kayabe dapat, amaya, yung matulit, iti lang kabalod. Andiya mong kalupananin kaya kayong kasalapan kayanan. Guwaman, ating pamaniwala, ating pamanyagpantay. Dapat tumalang gawa, hindi alalang kabalod. Kailangan ang relihiyon bayang milikas hindi kayong pangkat. Nune itangke kayong ugnayan ay ating aksyon umayag pa dapat. Iti yaing matibe asandigan ng balang pakamalan niyo ang balang sarili. Ingatan niyo ang balang pamamamali. Itang luluwal, hindi kayong paskulan. Iti pakainan, tuloy ng minsan. Iti yaing babye, apamila kita. Anting mong api, nung iti malakas singangin at lakad, itang babye pari, malalawang mayat, daragulis. Dapat niyan tulad ko sana hingmet mga kalpintero tingnan nung sobra baluye pupututan tingnan nung magkulang baluye. Ingatan niyo hindi kayong mamamanan. Eko sana mamamanong kitang kagaspangan, mapali, ampot, alam. Hindi yung metong akaparalanan banting upaya, ibalik ba, hindi kayong pablasan ng tao, ganap, king mapangalingwan niya. Dapat kayong mati yung atin ng pamangidala sa sabihan yung metong kayong talatugiting bul ng Kristo. Namin panabili. Nga na, lumakad kayo ketang karampatan yung lagyo ninyo. Mamungang maya, adapat, at susulong karing sa dambo.
Pablasang di ngaliwang kalasuyo ay iyong mayayakit isipan dang iti sasambala lalakad la mga manla labot nung iti karampatan at alam ganda alam bungang mayayakit amay niya pagkatanda niya niyalang kabalugan ike kayo isang patutay kinguli na niti nga na ikong mapagal na hingobra ikong marakal ng dadalan kababayat na king problema lumapit po king Diyos. Nga nagina na kayong kapaslawan ang pon kay Diyos. Isadyay balang sarili yun. Timbit mong kapayatan. Iwaksi ing nalumang kaligaligan ay at iyong manatiligigay kayong kasi. Paglasang ing pusong ating kalingas-ngasan kapilanman ing Diyos manatili dapat lumangya ing malinis sa puso ing Diyos manok naman hihuli na niti ding kabias na naganap lang miyabye miyatsuwaratan pamaman lang alam level simenyo sana, ingati yung pamangan ang kayatan. Nung nanula, detang ati yung babyesikan ng puwersa karike kayong pangita. Nung makanyanin, daramdaman nyo kanbanal ay ati yung titipa harapan at inimulit po sambil na muling mapigat kareting at iyong matutod ame sabi niyo ating migising mayakit at matangal karibalang paliwanag. Kasakitan, kaguluhan, yan na lang. Bansa, laban, pinupan ng bansa. Uli na paglasan, kinsarigang kapagnasan. Niya, lalati imatiyong ka. Mabadyo at mayakit, tinghangin iti magdalayan sa. Sabing wala, iti mabadyo. Alam pa rin, ay ati yung tutumpa, ngunit yung badyo. Dakala mapisan, dakala tumangis, at ingalbo. Yan na lang. Insilab, eto na. Dapat insab lang iti, ayati yung babye, kaligaligan yung tao.
ngasngasan pagkataglanan mo. Insabla at iyong kasubat. Nanong takot na ng balang sarili nung balo yun. Ating ganap kapag sabihin. Dumami kayo. Alam oras, alam Benny, Aldo, hindi kayong pamamulay. Pambenanitang mayat yung pamanyakat, uling itiya yung babiyay pari patulaki kanya. E bukod sana, ing tao, ing makiramdam mo, hindi mayayakit, ing tunay na ibalik, karin balang sarili, ing layunin, imuli na ni Keta yung pamangintun, pamanungkaran, ay alam ko. Himuli na nitin, e tutok ng ing pamaglamay yun. Ing mapagsadya kayong halimbalang sarili. Paratid ang sasagyan, dingati yung banal, adarat ang kayo. Ing lubod na ng Diyos, alam ko na. Pante-pante, ing lawe na kayong, nanuman, ing depatyo. Dapat yung Diyos, maninayay kayo, na baywang at magsisiyang tapat, tinggal ang sariling at iyong ating kamalyan. Paglasang nung nanong tenang yung itiyang pupulan mo. Nanumang bagay, apan ito na niyo, agwan niyo kaya ng Diyos, makayan mo naman. Ipanito na natin kami. Nung ating kayong adwan kaya, atin niya mo naman adwan kaya kami. Dapat, pakakanda na ito. Inkata ng himaya. Mukul yung bien. Dapat, itangkata ng pinulaman. Pupulan ng itang kasi. Ampon kamatay. Hinguli lalitin. Ding kabyas ng ganap ampon sa patlak ekon. Niyalang magalugan nili, nung nilang mayakit ampon mabalso. Hindi kayo pa. Ikiling yung ganap, tingke kayong adwang balugbo. At may balik kong lubos. Ipamamagal ko. Ba't di mo kayang tunay ang mayakit, tunay na yung ibalik, tingnan yun yung ike kayo pa. Kasi bayan, ikapayapan, ang masaya, ang masaganang bayan ba niya, ike kayo yun. Kotasan ang gawan niyo, itangke kayong hami-abe-abe. Pamisan-musalo, ayatiyong pisasan meron. Lalo sanang maya, ing mapaling nito. Alam pa nila kita. Itampang pisasan meron
Ngunit sanang lalong katatagan. Halimbalang Espiritu. Mapanalangin kayo. Sagkan niyo sana ang holi sa pulay. Karimbalang panalangin. Ingat iyong mapalyaring agamalan niyo. Ibyenan ninyo. Galok kayo at ngunye kayo. Kitang ating binangtula imbalang sarili. Lumakad kayong karangka. Ilalun. Ilugod ang pusa ng Diyos. At ipatuwena ng Espiritu Santo.
katamu, kita mo magpatay kay Union Aspertista ulit kung sabihan na rin daratang ng panahon. Dahil nilarat ko kay katamu, bang madaling ang pagsadyang dagat ko ay daratang sigwala kay katamu daratang ng panahon. Meron ka rin sabihan na niya ng Espiritu kay katamu. Sana mo maging aktibo itang bundok sa Diana, yapi din Mount Nakayat. Ulit pong potengyeng ginagaya yung Volcan, sigurado pong nakalapura yung nagura. Yapi nung datang Mansayat, ay magkikuha ng tamong expertise sa panalangin tamo ay Malaos. Uling kung tutong datang yung Malyarian, datang ko rin makalulus kaya tamo. At ang tinurin yung panahon, paglasang akakita na pong ini, makapauna na kay katamo. Nung akakita mo yung panahon ini, may ngagawa sa benda rin kakatuwa, magugaling panahon na, uling kung magaganap kitang may nalabas sa panahon, magagawa kong minaluway lema niya po. Bago daling kailan akong pag-view, kung ilang okasyon ako na yung kanan to, pero ngayon po, bigla natin yung dalatang pag-view. So, yung kay katamo pong panahon talagang sabi rin ba yung Espiritu kay katamo. Po, talagang malulot na ito. Malulot na ito yung fiyato. Hayapin, panabilinan na kadaling Espiritu, sana yung katamuhan po makatanang-tamo. Ito, maring daralan kay katamo at kay katamo. Ayan. Ngayon pong panahon na hindi po, bayo meron man yung pension. Mostly, naman tao po, sabi na rin, alawang tao rin naging pipag-aralan po, lalo na karigay eskwela. Wala po rin estudyante na magawan na lang nung namin po yung New Year's resolution na rin estudyante. Yung namin, iba yung tao, darat na kapit sa kayo. Ikatamo po, at yung tamong New Year's resolution sugado, yung malang sa kasalit ng tamo. Siguro kaya katamo, halimbawa, kaya nilabas sa manuo, nung mag-absent ka po kaya simba, baka ngayon 2016, kanina kang mag-present. Pero yung madaling maging New Year's resolution ito. O kaya, nung kanina kung nagkataon ni siguro ngayon yung balong ngayon ay nakamakayo nagkabali. O kaya, kalipanugali tamo po, nung mapanagkasama mo siguro ngayon yung 2016, hindi lang ko tanig ito. So, takal pong pamagbayong gawan tamo kaya katamong kasalinan niya po. May itong iyang gagawan na rin tao pag akong nilabas niya itong pabanwa. Mostly po pag-aralan din ang kaya nilabas sa pabanwa na ano lang ito kung kaya kang pamagkulang. PSS may po itang kaya kang pabanwa, nung naman po itang kaya kang pamagkulang. At ang po rin ang agagawa na dapat mong gawan PSS may po kaya kang nilabas sa pabanwa. So makanya po yung taong mag-aralan niya po. So ikatao po, malaya tamungan, ibayo itang kikatamong kamay niya sa nilalabas. Malaya tamungan, i-recover itang kikatamong agagawang emsanting. So yan po yung betong gagawan na rin tao po takong ilabas ni New Year's o patang ibayo ni bayo ba ito. So, nyarin po, dalararing Espiritu kay katamo na sabi na hindi pa kay katamo
Malagwa ko kanong sabihan ing pamag-reforma. Yan po. Malagwa ko kanong sabihan pero masakit ang gawad. So siguro po marahil po ang tao yan ang muling gawad. Yan po. Sabi natin din na kasabihan, pag gusto may paraan, yan po. Pag ayaw, maraming dahilan. So siguro po, ang itarang tamang ikakakamong kasarilinan na talagang hindi tayong gawan, po siguro maging masakit. Po. Anyapin, rin naralat na po kaya kasama rin banal, sabi na, ano naman yung banal espiritu, ganap na rin katuruan, po. Ganap na rin turong dalalara kaya kasama. Kailangan namin din ang talang laman, po. O tinatalang katawan. So, hindi nang sabihan. Kaya tangamanong ipapadala kay katamo, kung paturuan ng ipapadala kay katamo, kailangan din ang talang kung kay kabinet ay dapat. Inyapin, kaya banal, parati na pong nabilin kay katamo yung bagay ayan. At yung tema po kay katamo, yung tema po hindi, ulit kong yalaga Riviera kay katamong kalendar o yung naging edisyon. Yung tema po ngayon kahulugan ng pagbabago. Lalo na po kahulugan na ng pamagbago. So, maraming balo tayo po yung pamagbago. O tanging sabi dapat rin ba ng Espiritu kaya katamo patse bayo yo kaya tayo po titidan sabi na emet katapal ingaran kaya bayo sabi na rin ba ng Espiritu kaya katamo sabi tapo lagi tayo ng material o tapong bayo yung kaya kanimalan po bayo yung kaya kanimalan yung mga masugagong pagpian kaya tang luma po huling doon ko yung manong. So, inalamanan po ba rin ang dalaki katamo ng kapag-aralan ni nung pong hindi katamo pa pamanyapagmayat po. Etani editinan matsurang panugali o matsurang pamanyapat. Puro nang masanding. Puri na kung sabihan may dapat i-sapat o itatwi i-aran i-bay. So ngayon po, pinakatamo pong mga itsyo, po, nung ka rin, laluing dapat ng gawan ng po kung dapat ng sulod ng tao, po, pang tinupayang kayang pamagbayo. Sabi na po kining Tao Efeso, Kapitulo 4, versikulo 23 at 24. Sabi na po kining Tao Efeso, Kapitulo 4, versikulo 23 and 24. Sabi na po, kung namin dapat ng ibayo at isulod ng tao nito. At ibayo po sa aking espiritu ng itong kaisipan. Sabi na, at ibayo po sa aking espiritu ng itong kaisipan. So sabihan po kining ebanghelyo na kailangan ibayo tamo po. Retang kikatamong matsurang kaisipan. Retang kikatamong matsurang isipan. So kailangan ilagay tamo kikatamong kaisipan. Puro lang ang mga santig. Hindi na lang tamo kikatamong kaisipan. Baka nito, kaya tamo po malaring pag-i 24.
At misulot ko king taong bayo, ay titikit king lelanganan ng Diyos, king katuliran at kapanalan king katutuan. So, kailangan pala, misulot tamo po king taong bayo. Pagin sabihin, itang kikatamo pong panugali, kaning nilabas, po kailangan ibayo ka naman po itang naturang panugali. Huling sasabihan na, dikil king lelanganan ng Diyos, king katuliran at kabanalan at king katutuan. Huling niya po yung katuliran, sasabihan ng Diyos, kaya katamin ni, iyay kabanalan at iyay katutuan. At sasabihan ng Biblia, kaya katamin. Kapit na kailangan tala pong tamong isulog king taong bayo, kaya katamong pamagbayo, sabihan natin, kaya katamong bawang sarili. Kanyapin, Montang asulod tayo po yung taong bayo, etang sasabihan ng Biblia, kaya katamong huling nila rin katuliran at kabanalan at katutuhan ng Diyos. At naroon yung mayari po ang kasulutan na yung tao ka na taong bayo. Sabi na kining taong Colosas 3:10. Hindi niya po nasagang kining. Ayun na po, kailangan tayo. Monitor. At sinulog yu ing pangataong bayo. At tunay bayo king beluan agpang larawan ng hindi kayang minalang. So, kung po nga sulutamo ing pangataong bayo sa sabihanan ng Biblia kay katamo, huling niya po yung larawan ng Diyos kay katamo, niya po yung makalarawan. Kung po nga asulut tayo ang sabihanan ng Ebanghelyo kay katamo. So, ang niya pong yung Diyos, yung kay katamo pong tutukian. Yung Diyos, yung kay katamo maging larawan bang bayan niya po yung kay katamo kay Kusa. Huling po yung iti yung maulagang kay katamo ba tinupayang lalo ka na pong agawa retang buhay ng kay katamo. Kanyapin, huwag po nga sulutan na yung pangataong bayo. Sabi na, lubos at tamo, kaya matumpa. Lubasan tamo. Po, kailangan tayo ng lubasan. Yung matuwang pangatawo at marawak. Sabi na po kining Efeso, at inyong sasabihan, kining 4:22. Sabi na po, king maglubas kayo, tungkol king kabiyayan yung hinuna. Masagyan po yung kay katamo ng Biblia, kay katamo na yung kapag-aralan, kailangan maglubas tamo po, karetang kabiyayan tamong hinuna. Kung sabihan, kung halimbawa, kaya kung may ngalabas ng panahon, kaya kapatas, kaya kang pamanyapan, kaya kang parehas, kaya kang pamanggawa. So, kailangan lubasan tamong ito. Sabi na, sundukya po, ing matuwang pangataw, may pagkarawak, nadigil ing kilagwaran ng aperay. So, ini po ing dapat tamong ilako, ing kapamirait nun, sasabihan ng Biblia kay katamo, na kailangan na ita pong mawarawak. Uli po yung Diyos yung palako na kay katamo. Kanyapin, mahulagang bagay kay katamo po yung dapat tamong yung gawan. Kailangan tamong lako, lubasan, itang hanggang matsura, hanggang marawak, hanggang kinagwaran. Itang peray, yan po yung dapat nang ilako ng tao ayon kayong daralanan po ng Ebanghelyo. Kanyapin, mahulagi akong gawan tamo isa. At kung akong lubasan taning matuwang pangataw, at nung atsuna tanag ang Kristo, metong tanang bayong melalang, sabihan na kiniking 2 Corinto, Kapitulo 5, versikulo 17.
Ano po? Inyanong inuman at yung Kristo, metong yang balong melalang. Neko. So sasabihan na po kay katapong, huwag at yung kang Kristo, huwag kang pinukita na po ka rin katuwanan ng Diyos. So at yung na po at maging metong kanang bayong melalang. Uling pong itang panugali tamo, matsuraw, makayapit-apit ng Diyos, kapulubuit ng Diyos, lakwan tanang. Sabi na, ding bake, amatuwa, lilipas na lang. Already, making bayong na lang. So, sabihan mo ibigay katamo, reta pong bake, matuwa, matuwang pangataw, matuwang panugali, nuno ka rin, na kung tayo pa kilala yung pagturwanan ng Diyos, retang araw na patamo kung masanting kayong panalawin na ng Diyos. Ilapin retang matuwang bagi ang matuwa, alilipas na. So, ngayon pong kita mo yung mulatan na kayong kapag-aralan ting apong gino, kapag-aralan ting kasapantayanan, kung yung respect Kristo, nuno ka rin, ikita mo po yung dialog ang patutu, ikita mo biyek, ikita mo kung kasapantayanan, ikita mo bang lalo na ikita mo kung titipang balal, para tinakata mo kung iwaran ka rin ikita mong dapat gawan. Palagi nakata mo kung tuturo, ikita mong dapat gawan. Po, ikita mong sarili. Ngunit, ikita mo kung dapat gawan, ikita mo kung dapat ang paldo. Lalo-lalo na karing, mungkin katubalay kita sa patayanan, ngunit, benta bang alayo king kapanwalan, manuwala king ikita mo sa patayanan. Hanyapin po, lening bagay nga rin maulagala pong bagay kay katamo. Hanyapin, sana yung balang beto at metong kay katamo, palagi na sanang bilalang kaling kay katamong kaisipan, kaling kay katamong puso, ating bayang lalo lalo tamo kung malagupin kaling kay katamong mayang kapakayan. At pasibayin po, hanggang po rin mapilan kong mensahe at mayapayabak ng kay kayo. Maraming salamat. Muna po ginagawa mga manunod na Diyos. Pasalamat kami po na niras na naman ginagawa mga tayo ba, no? At timurin na Happy New Year kaya naman po kapag tingga sa kantayan. Wala po manunod kami na ito. Happy New Year po! Palakpakan tayo po yung bayong ba, yan po yung ginagawa mo na pamagarangin. Pamagbayo po na. Yan po, anak siguro magbayo. Uling yung itsura ngayon, yakin na po yun. Yan po, anak po magbayo, kaya yung itsura. At kaya nugali, yan naman po yun. Wala na po siguro pamagbayo. Inugali po siguro kilala yun. Kanya po yung sarili ko, yung sasampot po. Ulit mo yung mga magkakilala ugali rin yung kapatid niya po. Kaya bali yung ugali ng brother, kaya bali yung ugali ng brother, niya po. Tunay, kakilala tamo po yung kaya tamo yung sarili. Niya po. Bago kaya po yung sarili ko, nung ka rin kumay na. Bago kaya po yung sarili ko, nung ka rin po magyari na, niya po. Kakilala yung sarili ko. At, kaya naman po biring-piray ko na yung sarili ko. Lalo na po kaya katamong kasalbantayan. Ulit po niya yung malyari na gagawang tamo, kahirlo. Ito po, yung kaya katamong kasalbantayan na minayabos tamo kini. So, metong mo rin pong magpatutugay na tamo. Kung nanuya po yung lakad na ng tao, kaya tamo, yung gagitang. Makanya niya naman po magpatuto yung kasalbantayanan para pang tao na makapalud. E naman po pwedeng magpatuto itang kapatagtang kaya tungod na makanya daw galing
Yeah. So, yung kanak kung daran lang ini, hindi na rin po yung kinatamong kasabayan. Aburi ko mo pong iwis, hindi kinatamong ikanak ng sarili, yan po, o tayong banway. Maging tutubo sana kari nga kanak ng obligasyon, yung kinatamong Ginoo at kasalanan po kaya yung kapatid kasabayan. Bakit po sasabi kong maging tutuna sana kasi ating pong laman ating pong kainan. So, lalong na po ning gagabi at ikatam yung Ginong Diyos. Datang kainan po nga reta, malalapatan na pong sikanan. Bakit tayo pong sumali? Uli na po po at miririnan tamo pong kabiyas na, miririnan tamo pong south na, ni kinatamong Ginoo, hanggang may naya po yung tao, apapasit na lang tayo yung kinatamong sarili. Bakit ako pong sumabi kaya kayo bilang metong kalasartan tayo, at yung pangkasalukuyan, ako po yung ikayo po, o yapo, yung makyutus, o kayutus na kayo, makyutus tamang nga pong Ginoo. Yung kinatamo pong kasalpantayan na ini, yan bilang tamo po, akarin yung makarais ng tamong kabatan, more than 100 tala po. So, may tala pong tinalan. Kaya pa po makayabi, kaya pa makatalan po. So, kaya bili ko po bilang kapatid yu, ama na lakaran king kasalpantayan. Nung kung dinalan kayo katao, yung ugali ko kailangan dinalan niya naman. Kaya bakit tayo kung sumabi, uli kung nung manatili mo po yung ugali ko, kaya tamang po ipanyatsan. Bakit tayo kung sumabi, uling, o tayo tamburi ko yung parapat ko, hindi kawa-awani tamang po yan, kung niya. So, niya kailangan maging flexible yan po yung tao. O nung mo pong yung ugali ko, sinabi ko kaya kayo, alam mo itatawli, yan tutukin po nung, gusto mo itawli yan, out na eh. Katama po siguro may kasunod. Pero, uli na po kalang na po ng Diyos. Kaya katama manatili, gagawa niya po yung tao na maging flexible yan. Luling gusto niya ka po maging flexible yung tao, hindi niya mo galing kakapali yung ito, kaya po mga yan, tayo mawawala yun. Pero makanya man po bata po nga tsunay kaya kataming pamagbayo. Uling bayo bayo. Bata po ng tao, di bayo ka na nung kita po nga doon ako. Ito po naman kareta nga siya sa mundo kakayanan. Pero ngayon yung binayo na ako, ni nga pong Ginoo, ito nga mong pong balasunod. Ngayon pwede po bibiyake yung kirata mong sarili, pang nangyaring makipag-obra ko. Kikirata mong Ginoo. At kaya dala kayong mag-obra, na kung po pwedeng kikirata mong kasapantayanan na hindi, pagdilit-dili yung tao. Kanya po ikayo yung kaya beto, kaya pangmi, ikabi pong manungkulan. Kaya tingin sibol, ikayo po rin kaptuwang ni. Tayo po agit, imeto nga kasapantayanan mahundat nung ala kayo po keti. Anya po doon to, yung masanting kaugnayan, kaya katamong yung kaya kasalpantayanan. Uli na po nitang isasan metong tamong uling tinay na katamong o minutos na kaya katamong may kakagundang isasan metong tamong. Dapat, minsan po ang magkulangan niya yung tao, kamo po kasagling sabyan. Sabi na po niyo ba na masakti yan sa niya. Pero kung kabayat gawat. O kadalan. Makatala at kini at yung inuwakan ako. Wata kikimkimana yung kayang sarili at niya palang burikan ako. Kaya nasasabihan. Alay pa mo rin po ka rin yung presensya. Pero nung ikayo po, bilang kapatid ko, ako, nung bilang kapatid, kikiratamong kasalkantayanan, masakting niya kami magtapat, kaya sakit ang bulong-bulong kang tunggal dita.
Masating niya po itasabyan niya po kaya kapatid, lumigkanan niya. Bale mga makapag-reformo. Ano ba na po kaya kung nga po lang. Kuwatan natin kaya kung nga kagawa. Ito. Dahil may kuwatan kaya tanamo pong sasabyanan ni Banal Espiritu. Karing kaya kayong nga ng pamagsalita. Ano niya po? Karing kaya kayong pasbulan. Kuwata, uli mo nga ako maanong bulan po. Ipit gabing kapatid. O ako na kayo yan ang napalagdi. Pero mga naman po, kaya katamong kapanahunan, balwat na po panahon, balwat na gagaro tamo, kaya katamong katungkulan, pilit tamo pong kontrol, pilit tayong narato, yung kapibabatan kaya katamong sarili. Kuling istong yan may po nila katungkong luto. Masakit lang kung 10 tao, watang lalo na mga lara nakakit, karetan kaya katamong kapatid, masakit lang kung tugi 10 tao, muling kanya-kanya tamo sarili, kanya-kanya tamong isip. Pero, wata kung abilog tani, kinatawa niya kaya tamong binu. Anak ko tamong ko yung bagay ito. Alele tayo po. Kailangan ay tamo po balik-balikan itong galing tamong binuna, napipakilala na kaya tamong yung binu, nung ingal doon napon, papalitabon to. Pag yung mong kabit, imimuatang, parang kaya katang kapatid. Pero, uli na po lugod na ng Diyos kaya katang nakapag-minor na yung tao. Iya po yung maulaga kaya katang ngayiti. Kaya katang kong nilaapatas para sa randayanan, uli pong tuturunan. Kaya tayo po pwedeng balikan. Uli pong nung bagay kaya ganyan, nung sinlagyan po yung suluke, kaabalo mo na yung maya kung pumali, at saka mo po balik-balikan itang Eusto, alayo po yung pagbabago kaya ka. Dapat itong nagbayo yan, nagsisiya yung tao, diretso na kaya nakatabago. Uli pong itong nagbayo, sabi natin, maya pa nga ng emunea, bago yung umano na ng Diyos. Huwag kung nakilala mo na, ingaman na, saka mo po balikan. Itang dapat mo dati nakalumusta. Karinta mo po nito, sabi na, eta mo kang paiduray, etala po kano pasayang ng tala po. Ikapagalan tamong ngayon. Uli pong iyay may itamong dapat gawan iti. Uli, datang ingaldo, datang panahon, marapat tamong, kung karintamong ito. Kailangan ko ito kung may kirang tamong, ating tamong isorto. Na sana po kaluguran na kapatid, hingga sa katayanan, kaya ako po mag-wish ko naman Yan po. Yung wish ko po, hingga katamo, hingga sa katayanan, pagbuwan. Number 1 po ka na, sana. Agad kaya mong malaking pinandit, kaya mong kita ka pinandit, wish ko po, marano na akong sisimbo. Ngayon yung 2016. So, kita po nandun kayo niya, lapang tao po, lapang tao yung tao. Mag-wish ko kasi, kailangan, maraming po. So, siguro po, alas 7, tuna kayo, hindi kita rin kapatid. Siguro ako hanggang mag-sound system na live po. Kaya ba't, di natagla rin kapatid. Bayo po po may po, nabigi pa kay anak ng sarili sa sagyan ko. Yung mumunang except lang po rin opisyalis sa Pokway. Karay tala pakiramdam ako, yung mumunang dealing datang, karay makiramdam ang miyembro. Sabi ko at niya po naginado. Yan po. O ikit ko po yung asawa ng po, yung kitatamang fundador. Ima. Iya po yung minunang binatang. Ima po palakpakan tayo ng Mabuti. Ating kayo po maginaldo. Naitega po sabihan. Ega po sabihan. Darna ko na yung magpiroy kaya sabihan. Puwata kaya po biyan nung nakarap ang po puwata. Mayabi-yabi tamo pong magapunan. Ulit pong ikiratamong kasalbantayan. Ngayon, sabi nila ni Banal, ipagit tamo pin po ang bisalo-salo tamo kini.
ganan mo mo puing delatam. Ano po, uli pong bayo yung puing ban mo. Nagkakita pong panahunan ng kinatamong Ginoo. Di kaya ng apostoles, tinawas na labing merong hapuna. Ano po. Kalupa na naman po yung kinatamong kasalpantayanan ngayon, kailangan ni salusalo tamong mikakapagat, merong pag-hapunan, watang bengi po, niyabi-yabi tamong kini. Di tamong po mikakapagat, uli pong etaya gewa yung party po, anyan sa etaya sebayan yung Christmas party, uling bisitanan po ganito. So, pata kung bengi ka rin tayo pugawan ng kinatamong salusalong hapunan, alana po mukha siya. Yan po. Pero kung kinatang kapatid, patang mag-start siya po, yung assembly tamo, 3 o'clock yan po. Yung hapunan tamo po, uling natin na pong games din. Yan po, iyabi po niya po niya kayo. Kung tamo pong games ka dito, kaya kinatang kapatid at pong anak. Sana po kaya ng Dominic, maging masaya pa ako. Uling sabi na, yung pas kita mo masaya. Uling, salamat po niya sigla uling. Yan po. Yan po yung kakatamang niyang dangin. Watang baby ko. Watang alas 3, mag-start siya po yung assembly tam. At dito po may apag ready. Yan po, pa-registered na po yung sister. Dito may apag ready. Pag-exchange gift na po. Pa-registered siya po yung karayang kapatid. Gawa yung number ka dito. Kung yung napulot yung number, yan kaya pangkuwanan. Yan po. Yan po yung ikakatamang pong pamagaran na po karaguling at pamagyulong. Yan po. Sabi ko pin, yung wish ko, maging kayo muna mga kanak ng kapatid. Yan po. Sana number 1 wish ko po, maraming tangan. Yung wish ko po, empleyado tangan at pag-obra tangan. Yan mo po yaking maraming data, kailangan patiretang makikilang doon maraming tangan. Nga sabi ko po, hindi ka patatayin. Ano po? Kaya sa paano kong simba, anak sotso po, paano po sa tanong. Kailangan din ang tanong mga kongres, kaya tanong sarili. Hindi po, tapatan, sasabihin ko kaya kayo. Maraming tamang po. Nagawa tamong menos 15 para na sotso, tanong po kaya ulit pong yung batas tamong. Kasabi niya pa po, wala niya yung wata. Ay na po. Sabi na kapatid kini Espiritu Santo, malibat kayong pating katungkulong talapagirandam, eksakto alas 7, makatipon ko nga igalang ibatas ng Diyos, kaya kayo, kapabaluan ngayon itandanan yun, ibat kaya kong anak, imulat yun yung mamano na yung gino, idabog yung puso yun. So, ano po bayo kaya kapano rin, malambat na lapurin. Kailangan gawang talang. So, alas 7 po yung nagwal, pero kanya naman, 15 minutos na mo, kailangan kachutan na po. Uling, i-prepare tayo naman po yung kinatamang sarili. Mo po bukod hindi na tamang siguro kaya minsan, kailangan di talaga tayo po yung sarili tayo. Kaliman tayo paano po itang dapat panaman tamo, kailangan ng abon, kailangan nagsasadya tayo ng sarili. Uli pong, mo po bukod, kaya tamang gamit di magsadyo, nunay tamo mo namang makirandam, mapagsadya ka. Manukulan, uli pong dumalan niya kaya tamang ng kabaw. Pakiramdaman tayo. Kailangan binugan tayo kung ikasalpantayanan. Makutan po itong pamagpataguyod na po. Kailangan sa gludutamping datang. Dapat kitang eksaktong oras. Agawa tayo po ikiratamong pamanyamba. Hindi po, uling kalguran na kayo. Kapatid na kayo, ikasalpantayan. Kailangan po, isa sa gludutampong datang, panggawan niya po yung itong isasadyang tamo. Uling, nung alatang kung kapag sadya, yan po. Hanggang dito kung minuna kanita, pagsadya na na, datang ingir, tamang gino, makayagat na po, pasbulan, dapat din daralarang sulug. Yan, pinaliwa, alala pong sulugi o gas. Yung malabas salita, alala pong gas. O may ulam po rin mapilan.
Uling panyaban ng ikiraka mong gino. Nung alas 7 ako ito, may kola po bayo alas 7, alas 6:30. Layo pa po may kola. Binuwan lang kong simbahan. Wala kong datangin gino. Alalo po, may kola. Wala magbalik ka po sa radyo. Uling nalala kong kapag sadyan. May biyari po karela. Kailangan ito kung kapag sadyan kamo maragyan ito. Kailangan isadyan mo yung sarili mo. Ikay tayo po, linisan tayo, no? Maging-isip tayo, linisan tayo po. Nung atin tamong February, lakwa kaya kayo. Ilakwa tayo kami po ito. Tuluyan tayo yung lako. Uli pong yan yung keratamong kailangan gawan, uli pong yung luhin at kung keratamong ginom. Maging tapat tayo. Uli pang may kitapatan tamong po, dapat siya keratamong yung kumakanya. Gusto minarus ba? Wala yung keriwan po keratamong penariyan. Wata pong ngakakit na keratamong rin keratamong penari. Sipag ka, nagawan yung obligasyon, bilang anak. Ayos na naman yung penari nung namin yung reward na yung biyan natin. Ang ganyan kabubulat, bibigyan na po itang kailangan mo. Makanya niya naman po yung kakatamong din. Kaya katamong po nga pamanalakaran, kaya kasalkantayanan. Sana po mag-umpisa kanako, kareng kayabe, opisyalis. Maraming tamo po. Yan po yung anak mong agwan bilang kapatid yung kasalkantayanan. Sana po mag-umpisa kaya katamo, ulit po yung kaya katamo yan, maglarawan ng kasalkantayanan. At saka ano po yan ang kaya katamo yan. Kaya tamo po mag-opisyalis, mag-umpisa, ulit po ito, may baliktad dyan po. Dahil nakirandom, yan po. Bilang maging marami, hindi tamo may tataw din. Kaya po masanti. Kailangan, dahil opisyalis, kailangan. Gusto mag-opisyalis ka, kailangan mo muna tamo. Sana po, kaya tamang pansignal, itang timlanan ng panahon. Yan po. Ulit pong marimla yung panahon, yung minsan, tamang gagawin lalo na gusto na nakanakapam. Tamang po ang gagawin. Yan po, sabihan tama, marami po. Gusto po kasi may nagpas na yung oras. Kaya mo nayabalik. Kayo niya po yan. Sana po, nung namin dapat tamang gawan ngayon, gawan tayo ngayon. Kaya pang panahon. Uling istong linang pas niya, wala niya. Kailangan habang anak, habang ating tamang panahon, habang nasigang tamo. Uli pong maging din kaya katamong kapatid, lalo yung po kaya katamong. Wari, New Year mo po ang pong Pasko, nanyayak sabi po po kaya kayo ini, uli kapatid na naman. And ay po pwedeng sabihan yung meron ng kapatid, kingwal na yung piti, kaya kayo, uli nga kaya-kayabe. Pero anong kayabe yung kano pa natin yung Twitter, yun po yung may tuturwanan. Hindi tamo po. Nung yun yung ating kulang, sabihan niya po. May kakapatid tamo. Na kailangan po, nung nanoy kang masanting tamo, kahit biye ka rin kapatid. Makanyang tamo kong gawa. Sana po, kaluguran ng kapatid, ikira tamong panahon ngayon, lalong pag masipit ang tamo po yung pamanumparan, hindi pong ang ganda banal sa sadyanda. Yung panahon, makuhan. O anong nakakit tamo po, kano yung nakakit doon? Magpanik tamo. Kaya paano matutut? Huling tutunan pong masakit hindi ang tamo. O kaya paano pong may nalabas sa okasyon. Yung tutunan, sasalubungan tayo, yung Pasko, yung New Year, kaya niyayaliwa pong paralan. Dahil nga liwa, sa ganang din yung salubong, akbungan. Yung nga liwa naman, salubungan din yung New Year, kaya pong isyura. O itamo po, salubungan tayo yung New Year, kaya hindi mong katahimtiman ang pong panalangin. Yan po yung kiratamong. Ulit pong kiyantana, sintana kaya. Ikayo po yung naging suluna, yung yato. Itamo po yung naging suluna, yung yato. Bang pasalantayan. Nano pong meaning na po nitang candlelight star.
At hindi mong diring sa biyan kaya tamang ta. Hanggang kung mga latila mo pure at kaya tamang dararang sulu, anya kung piya-biya tala, di ka ating sala. Makanya po, anya sana po kaya tamang paluguran na kapatat, manatili na yung itatat, maging ka rin kaya tamang darata na yaman, makanya na po yung nga mula at tamang. At anong siguro po, uling malapit niya ng oras, ay ditamo po ng aniversa bukas na kung kaya naman. Maraming salamat ka rin kaya naman pala, kakaliman ko, kahit pa may labas na pong activities. So, opo. Batang bukas po na, at ditamo pong anniversary Tuwaran niya pala, Oliver. At kaya pong ASEI sa January 6, Aldoya po niya, please, atin tamo na mga anniversary kang brother Arthur Anunciation, ikaw. Yan po, kay Novecia. Kaya po nga Tugi, makotamo po, marano yan po, alas 7, makotano gani. Itong pila po rin kayo nakakanta. Magaran po ba? Nagaran na lang po rin nakakanta. So, repang kinatambay na rin pwedeng Tugi, makotamo po alas 7, nga pa po yung simbang bar. Anibersaryo yan. At kinatamo pong piece of south, ngayon na ito ini, 3,527 lang. At di mo rin, babalita ko po rin, kinatamong kapatid na nag-donate. Aya kang Krista na lang po rin, kinatamong gagawad na po. Dapat po kinatamong seli, pangkuwan po, pang wheelchair, oxygen, at yun na po. Na po. At kaysa tingnan po nito ang kinatamong simbang baby, dapat po kinatamong kailangan po, may kinatamong kasalpantayan, provide na po uli na po nito ang paman yung bata, maging operitam na babalita dito. So, rin gamit na po rin, kinatamong kaya na ka, ng computer, nagkaalaga po nga po tayo 20 mil, ulugod na po yung nga pong provide tama naman. Po, pinanuto nga daw, pasalita lang po kay Kiratang kaya naman. Dapat pong salamat kay kayo isaw. Ito po. Birthday na po. Birthday na pong Santa Claus ngayon eh. Soy po. Suya po. Happy birthday, Soy. Ito po, palakpakan tayo po yung Kiratang salamat po na po, ikikatamong Santa Liit na po. Yan po ikikatamong Santa Liit na kaya tutugi pang Pasko na. Kailangan datang na itatang mo. Kaya tutuging Pasko at itatang mo, ni Santa Claus. Pamarat na Santa Claus na po. Alias Santa Liit na, kaya diyan mo na. At ating mo rin po, di kaya katamang isaw-saw pa 3,527 na po na pa. Kaya kaya katamang isaw-saw ngayon. Siguro po, yung oras sa June, kaya katamang maligayang bayang banwa po kaya katamang. Sana po kaya katamang daratan pang panahon. Masaya tahan po. Yung biyaya na po ng Diyos sa nagpatulog sa bigyan na kaya katamang. Ang karuan ko yung kiratang biye, isiganan, yung mama ko kiratang, at dito ang manandaman, ipanoon na iti, malako na sana ko yung karelang papanandaman, palitan ng isiganan yung kiratang, yung lahat at iadiyatang kung gawa ang ito ka rin po ito. Dakat kung nakakasalamat, maya pa abak po kebongan, wata po nga stress, balik-balik namin po, maraming tamo po at kaya sa tamo. Maraming salamat.
lugod, pati kami pa, ngayon pong kapinandita na iti. Minsan po mayari na buhay kaya kami imbangan niya po. Takal pong salamat. Ngayon oras sa iti, makanyang ka pong may pagmanan. Din Diyos, iti po yung mamunang aldos sabat na hindi kaming pecha. Anong nung ka rin, Diyos ko, pasalamat kayo kung alam kapupusan, pablasang di kami pong anak yu, di makanya nyo kayang ilingat, kilog na po ning pepabanuan. Dinala niyang bayan karing balang kaya kaming diye. Istat man, dinalo po yung ngayaluwang kapag subukan karing balang kaya kaming diyang pong pamilya, ingkenan, panandam, kapot din kapamilatan na po ng itang lingap mo, nanatili kaming kapayapan, ang makatalakad, gagawa po karin tayo nilang banal at tungkulan siya. Yung Diyos, o yan po, bayo na ng mga lingkay kaming pecha, pakirapan. Kaya pamali na, ning banal, protector, akira pong tinubod, tingal doming bukas nung nanuya po yung dala na kiran. Diyos ko, at wala po, dumalang ng sanang mayan, kaya kami pong hanatin. Sumangit ka rin kinang, ang pong kasang kanan, ka rin kikeng banal at tungkulan. Diyos ko, Ginoy, na po lalawan iti, nung nerekang kaya kaming malating kapamintuan, ila sana pang mating puhunan ni, sanda kami, kaya daratang may pong panahon. Diyos ko, ingatan nyo kami, patnubayan nyo kaya po kakawangan, uling nung alabo po kaya kami, halakya pong arapat, makapanalig kayang lubusan kaya rin ng Diyos. Iti kung kasakitan na iti, Diyos ko, ipanibala nila po kaya. Ngayon, oras sa iti, nikakawani kami pa. Muli karimbalang kaya kami tubo, nung makananayo kaya pong inagad kapayapan, ilog na yung tabernakulo nga iti. Magbalik kaya sana kung kapayapan, ay ating tula, lugod, karimbalang kaya kaming puso. Diyos ko, tulutan yung karing bukas at bukas na parimbalang kaya kaming bukas, agiwa mula sana po kimit mong katapatan, ay lang pamagkumbari ng kayong banal at tungkulan kayo. Sana pong tuki, tingkay ko pong banal na kabulutan, lupos nyo, sana pong ay bayo din kayong pong kasarlinan. Pagkanita, yung pecha na iti makanyang kung tumula ka rin kayong dapat at maging masaplalayo, yung kaya kaming pangalang bakero. So, yung Diyos, kaya pong kabatad ming at yung niyaluwang bansa, ang magdulap karagdagan, kapamilya ng yung malagurang paksa, banargo, ngayon bayo yung pecha katigan mo lang, hindi ko pong banalaw baya, kayo po kakawangan dili-dili. Diyos ko, patnubayan nila, ikayo po yung karelang asahan, yun ang Diyos, maging masaplalaya sana, yung karelang biye. Diyos ko, ilawot mo po yung ngayaluwang kapag subukan. Diyos ko, ilalong may ibiyayo po yung tagumpay, yung karelang kapag nasan. Ngayon, oras sa iti, nila po rin kaya kaming panalangin kaya kayo pa, ngayon, haba kayo iti. Sana po maging karapat, dapat natin kaya kong banali harapan. At pagkalog mo po, yung kaya pang kayadlasan, karing balang niya kung kaya kami tanggapan nga lang kulang. At yung bagay nga iti, papamilatan mo po, yung kaya kong bugtong na ng Beso Cristo, kaya kami sariling tagapagligtas, kami at sahog na po rin mapamatulang Espiritu Santo, kaya nga po yung kaya kami. Ila sana maging kayabin ni Kinadot Bing Mandat niya yung mga gamit demokrasya na.